lalong-lalo na po kay Ma'am Rachel Panibatan ng Borland ng Barangay Palispos ng Carlos City, Pangasinan. Ayan ma'am, may idea na po ba kayo kung ano na po galing itong sugar para sa inyo? Sasawa. Hindi ko alam. Ay! Ano po ang pangalan ma'am? Nado po kayo ma'am? Hindi po kasi galing sa kanila ito ma'am. Kanino galing? Kay Chris? Ma'am, nanonood po kayo ng TV ma'am? Opo. Kilala niyo po si Chloe? Oo. Well, sa kanila po galing ito ma'am. Kaya sabihin nila lang po, salamat sa pero lang po ma'am, so ma'am, may pinadala din pong sulat para sa inyo. Babasahin ko na lang po para sa inyo. Happy 48th birthday to you. I love my beautiful wife. I wish I could be there for now. And now for your birthday. All my love, Matthew. Ma'am, ano pong gusto niyo pong sabihin kay sir? Thank you for that gift. Ma'am, baka po may gusto pa pong mag-message ka kay ma'am dito na lang po sa harap. Family members po na gusto mag-message ka kay ma'am. Asawa niya talaga. Happy birthday! Isa! Si Kalajoy! Iya! Ano pong pangalan natin ma'am? Isa pa naman. Happy birthday! Sana masaya ka. Happy birthday sa'yo sa kids. Wala pa lang naman po natin si ma'am. Meron pa po ba gusto mag-message para kay ma'am? Rachel? Ito na lang po ulit sa harap. Yung mga gusto pa pong mag-message. Ano pong pangalan natin na Nadalapuhan naman po namin ang nanay. Ayun po para mapawi po yung luha ni ma'am. Kanta na lang po natin si ma'am ng happy birthday. Sabay-sabay na lang po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Ayan po ma'am, may hinanda din po. Si, yung mga... Balik na lang po tayo ng 1, 2, 3, then hindi pa na lang po. May tulis na lang po muna. 3, 2, 1. Palakpakan po namin po. Ayan, ang birthday po kay Ma'am Rachel Panibatan, Barlang, ng Barangay Paluspos, San Carlos City, Pangasinan.